Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog is gagawa na naman kami ng mukbang. Ang tagal na rin namin din nakagawa ng mukbang. So abangan nyo guys yung mga i-release namin mukbang video. Yan, lahat ng video namin is mukbang na i-upload namin. So meron kami dito spicy noodles. Pansit canton lang siya na spicy extra hot. Tapos 3 itlog. Meron kami dito chicken. Ayan. Meron kami dito chicken, fried chicken, tsaka Pritong Tokwa. At meron din kaming Lumpiang Gulay. So meron din kami dito mga sausawan yan, suka, sausawan nito. Tapos meron din kaming ketchup, sausawan nito. Meron din kami dito toyo mansi na may sili. At meron din kaming konting kanin. Hindi na siya kasya kaya nandito siya sa baba. So, meron din kaming pag may pambara, may panula. Yes. So, mag-start na po kami at samahan nyo kami kumain. Kumuha na rin kayo ng mga pagkain nyo dyan at sabay-sabay tayong kumain. Let's go! Tara guys, kain po tayo. Testing na natin itong chicken. Yeah. Yeah, kain po tayo. Ito. Taas mo na ako. Natin sa suka. Nakakabila ako. Kanto. Maling
brand. Ba't tingin ginagalaw yung kanin? Kanin tayo magkakamaya. Gusto mo? Gusto mo? Kumain. Mabe ang Ako nagpamalak ng mga Korean ka na. May mga Korean, may isang gano'n lang. Isang kaya na lang yung malaking chicken. Kasya sa bibig nila. Parang pangga. Umalis ako. Ang gano'n. Yak! Aray! Sugat ako! Iba na ka, kasama. Try naman natin yung Tokwa. Sausaw natin sa sili. May toyo. Sabi natin yung bura. Pag kami kasama na sa sausawan. Masustansya nga daw. Sarap. Ayos. Salamat po sa nagluto. Ito yung nagluto siya. At magluto, palibasa puro prito. Kapal mo ah. na ako. Kaya kung panulak yan.
Wala kita. Kapag sa padilak. Guys, try nyo rin to. Sarap. Sobra. Salamat sa nag-sponsor ng pambili ng pagkain nito. Ito yung sponsor. Nako. Panay ka kasi sa drinks. Bawal pala sa iyo sa drink. Ba't bawal? May UTH. Ano asin dyan? Pinamay ko na. Ay, nahulog! Sayang, wala pang 5 minutes. Dalawa na, no? Ako pa ba? Magdahan mo ha. Ilang peraso mo lang. Ako, mawami pa. Kain mga tayo, mga. Napaka... Nabulog na ako. Gusto mo? Lo, asa ka. Ah. Kadali! Ay, may 50 oh. Ang nga! Ang mama.
Patay. Takot niyo ng dalawa. Hindi pa kami usap. Makabaliktaran. Tama ko lang talaga. Tatabo mo. Excuse me po. Huwag na ako. Mamaya pa, unang tatikan. Oo, nagbali na. Takot lang, takot. Ayaw na kumain, hindi na ako. Kaya pa. Nguya na nguya, dalhin nyo eh. Upon. Ano kain? Ayaw na. Out na din. Amaw. Amaw. Nabusog. Nagugot na kayo, yun na. Hem! Ang tubig. Ah! Ang tubig. Ang. Wala
bibigyan na lang namin yung mga. Ano, So, yari na kami. Hindi na namin naubos. Sobrang busog na. Wala na akong katulong. Nakatungangan na lang sila. Kumakain tayo. Pinapanood na lang namin siya. So, Lug na eh. grabe busog namin. So, ayun na lang natira. Naya pa sa isa. Ayun na natira. Meron din natira. Konti. Ayan. Hindi na namin kaya ubusin. Then, ito pa. Meron pa. Ito na lang. Uy! Ayan. So, sana nag-enjoy kayo dito sa video na to. So, please like, share, comment, and subscribe. Then, hit the notification bell para updated kayo sa aming susunod na video ilalabas. At, stay tuned dito sa pagkain. So, see you on my next vlog. Bye guys!